Ernie, unahin ko lang itong malapit sa bituka ng ating mga kababayan. Itong pagtaas na naman ng presyo ng mga produktong petrolyo. Posible bukas ay eh magkakaroon ng 30 piso hanggang anim uh, na sentimo na taas sa kada litro ng diesel, 10 piso hanggang 40 na sentimo naman sa gasolina at 20 sentimo hanggang 50 sentimos sa kada litro ng kerosene. Nagtataka ang ating mga kababayan bakit halos linggo-linggo na lang. Eh lahat ba ng mga nabili natin ng mura mabilis na nauubos natin, attorney? Well, dapat talagang questionin 'yan, no? dahil hindi naman dapat na tinatanggap lang natin ang uh, patuloy na pagtaas ng petrolyo, ganong meron tayong ahensya ng gobyerno na ang tawag ay Department of Energy para masigurado na hindi naman dihado ang mga mamamayan no, kapag nagtaas ang presyo ng mga pambilihing um, petrolyo. No? Sa totoo lang, dapat gamitin na ng DOE ang kanyang regulatory powers no? para masigurado na hindi naman labis-labis ang pagtaas ng gasolina at ng diesel. Hindi ko nga maintindihan eh, dapat ang DOE talaga eh, doon sa kanyang website, bukod doon sa tinata tinatawag na map na bentahan ng uh, um, petrolyo sa Singapore, eh kinakailangan, rin yan dito sa pump prices ng ating mga gasoline station ang malaman natin kung napakalaki ng na agwat pero ang duda ko po malaki talaga ang agwat no dahil talaga naman po sa totoo lang tumataas ang presyo ng langis sa uh, uh, pandaigdigang merkado hindi kasing taas po ng presyo sa ating pump prices kaya dapat magbigay ng mga kasagutan ang DOE. Bakit malawak na malawak ang diprensya sa pump price at doon sa wholesale price ng langis? Siguro dapat tawagin natin itong si uh, Secretary Lutilia. No? Hindi naman po pwedeng nananatili. Ito, nakakabingi sa katahimikan ng DOE. Hindi po tatanggapin ng taong bayan ang dagdag na parusa na walang eksplanasyon kung ginagawa nga ba ng lahat ng gobyerno para nga maibsa naman ang kahirapan ng taong bayan. Hindi po natin sinasabi na makokontrol natin ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ang sinasabi lang natin, siguruduhin natin dahil mataas na nga ang presyo ng petrolyo dito sa pandaigdigang merkado, eh siguruduhin natin na hindi naman tibati-baba ang mga traders, no? Gaya nangyari sa bigas at sa asukal, no? Talagang dito sa ating bayan, ang pinakamasaya ang mga traders, no? Dahil sila talaga namang hindi naghihirap, hindi nagpo-produce, meron lang kapital at kapag meron kapital, nako, will become billionaires, no? Huwag naman pong ganyan. So nananawagan po kami, tulungan niyo po kami Department of Energy. Huwag naman pong natutulog sa pansitan. Siguraduhin niyo naman po na protektado ang mga mamamayan dahil ang mamamayan Pilipino po na kumihangganan po 'yan. Huwag na nating antayin na maabot yung hangganan na yun na point of no return. Mm -hmm. Calling, calling, DOE, gising, gising! Attorney, linggo-linggo uh, ba tayo nag-oorder at dumadating yung order natin na langis? Kaya, maja-justify na linggo-linggo rin ang pagtaas ng presyo? I'm sure, walang tigil ang order natin. Kasi talaga namang wala rin tigil ang paggamit natin ng langis. Mm. Pero ang alam ko naman, bagat mataas nga ang presyo sa pandaigdag merkado, eh dapat tignan ng DOE kung yung taas naman sa pump prices eh corresponding doon sa pagtaas sa pandaigdigang merkado. E eh, sa tingin ko, hindi naman. Kasi pag tinitignan ko yung graph ng MOB, yes, pataas nga, no? Pero hindi naman ganun katinde na uh, gaya nito, na linggo-linggo na lang, wala na tayo nakita ang pagbaba. Parang yung oil... Uh, Anong dito? Oil liberalization law eh. Dahilan lang para umakyat at hindi na bumaba. Bagamat talaga pong tataas pa yan, mga kaibigan. No? Kaya nga pa, isa pa dapat gawin ng DOE, maghanap ng mga alternatibong pagkukuhanan ng langis. No? At nandyan po ang Russia, abay ang India at ang China, anong pakailam nila sa Amerika na nag-impose ng uh, sanctions laban sa Russia. No? Kung mura ang Russian oil at makikinabang ang mga Pilipino, dalhin po yan dito sa Pilipinas. Alang kailangan natin maibsan ang kahirapan ng mga Pilipino. No? Tsaka na natin pag-usapan pag, pag uh, usapan yung mga hidwaan ng mga superpowers na yan. Wala kami pakialam dyan. Ang importante, yung malapit sa Sipmura, pag tumaas ang presyo ng langis, lahat po ng presyo ng bilihin, lalong-lalo na pagkain, ay tumataas. Kaya please lang po. Let us be imaginative. Let us be non-traditional. The Filipino people need that. At after all, binigay ng tiwala ng 31 million Pilipinos at 32 million Pilipinos ang kanilang pagkakatiwala kay PBBM at kay VP Sara. Sana po, let us not disappoint the people. No, kinakailangan talaga gawin ang lahat. Di man natin makontrol ang presyo sa pandaigdang merkado, ibsan ang kahirapan dito sa ating bayan. At mga partners, ha, buti naman yung 3 billion na na, na counting ayuda sa transportasyon sector ay nararian na. Pero ang tanong, na-distribute na ba ho Ang alam ko, e eh nailabas na yung saro, no? yung tinatawag na pupwede ng nang gastusin pero nasaan po yung notice of cash allotment at ang pinakaimportante natanggap na baho ng ating mga transport operators dahil sa mga panahon nito importante importante po yung miski katiting na tulong dahil po pwede naman po yan simbolik na alam ng taong bayan okay nagtataasan ng presyo ng mga langis pero at least ang gobyerno hindi manhid gumagawa ng paraan para nga po matulungan ng mga mamamayan